So yung mga kasagwan, papasok na namin sa aming ice box. Yan o. Isang malaking dorado at isang malaking tambako. Tsaka 6 na bingi. Bungol bal. So mayroon pa ho kaming papandawin. Gawa ng hintayin ho natin yung susundo sa atin. Ganun ho talaga. Napakagandang lalaki. Dali lang. Montenegro, safe ka rito. Maria Sinya, Montenegro line from Ujungan to Batangas. So nagkakaroon ho pala ng extension yung ating pier, mga kababayan. So shout out po kay Congressman Budoy Madrona at kay Governor Otek Reyano sa kanilang pagpupursige na higit na mapuswag ang bayan ng Ujungan sa pagde-develop pong muli ng aming pantalan o pier. So pag nag-extension yung pier ng isang bayan, ibig sabihin nagkakaroon ng pagunlad, puswag o kaya solong romblon. Yan ang kanyang slogan, solong romblon. Yan ang ginagawa yung ating pier, mga kababayan. So naglalagay sila ng extension para mas maraming barko yung ma-accommodate natin dito sa ating pier. So para mas madaling makilala yung bayan ng Ujungan sa pamamagitan ng turismo dito sa karagatan. Ang hiwaga ng buhay ay nandito sa karagatan. Manalig lang tayo mga kasagwan. Good evening everyone. Nandito ulit kami sa karagatan kung saan po'y nakikipagsapalaran nga ho kami para sa hanap buhay para sa ating mahal na pamilya. Sana ho'y patubayan ho kami nawa ng Panginoon Diyos. Yan. Shout out sa mga kasama ko nasisipag habang ako'y nagluluto. Ulam namin mga kasagwan, bakbit tsaka dalawang paa. Yan. Up! Hey! Sabay! Kain na lang yan. Shout out dyan sa Budyong. Yung asawa niya sa Panigay, shout out. Dito kami sa laot. Kasagwan, unang pamamandaw natin. Binigyan tayo ng biyaya na. So, dagdag pa more. Yan, tiwala lang. Manamig lang tayo. Alright. Yo, good morning mga kasagwan. Kumpisa na ako kami mamandaw. Buhay na buhay ang diwa ng ating mga kasama. Sana madagdagan pa muli. Lahat ng bagay na nangyayari dito sa mundo ay may dahilan. So yan mga kababayan. Yan. Ito yung aming hinahanap na isda. Napakagandang lalaki itong aking mga kasama pag nakakita ng isda. Pero pag hindi nakakita ng isda, napakasimangot ang mukha. Shoutout kay Ate Annabel dyan sa Budyong.
Nandito yung mahal mong asawa, madilim o maliwanag. Marunong ka pa sa doktor. Ano? Ano? Bago bitiwan na yung isda, lamog na. Ano pa? Kung hugot no. Yan, master cutter. Isang luslusan niya. Ano ganda siya rin. Meron pa sa ilalim, abangan ho natin mga kasagwan. Siglan. Huwag kasudlan. Kasabwan. Mayroon na salita yung sasabwan. Sasabuan. Yung ano, tirtan na hindi makaramdam pilay. Yan o, mga kasagwan. Yun o, mayroon pa daw. Yun, ang biyaya natin. Unusin ko. Tingnan nyo magkalas ng isda si Master. Kalusot lang daw yan. Tapos kunting hila. Tapos bigay. Mua. Yun mga kasagwan. Yun o. Yung pa o sa ilalim. Yung pala. Yung ating lakad ngayon. Shout out kay Boss Arwen. Naghihintay ang iyong mga kasamahan dito. Tsaka kay Boss Teo. Listuhan yan eh. Ano tilapia? Kami nang sikosin doon. Mahal ka na nagagaling guys. Pambilawan lalo. Ang pulmulyo. Bang rako. Ano ang laki nila pa? No? Di nakuha mga kasagwan. Rako, mga 3 kilos ka daw. Di pa ka ito narayat lang niya. Di pa narayat lang niya, 3 kilos eh. Inaatras na ng kapitan ng kanilang bangka para tumutok dito sa unahan namin. Nangyayari ho kasi magpapahila ho tayo kasi may paberya na naman po yung makina natin. So, buti nga kalmada ho yung dagat, kaya tayo ay ligtas din, makakauwi pa rin. Dito sa laot, pag nagkabirya ka at malayo sa mga kasama ay talagang maghihintay ka ng rescue. Buti nga ho, nadaanan ho kami nitong taga San Andres at may mabuting kalooban, kaya shout out dyan sa kabilang bangka, dyan sa taga San Andres. Shout out sa inyo.
maabot bunggo ay. Dito na tayo sa tabi mga kasagwan. So andyan na rin yung barko. Yan po yung pier ng Odyongan. Ito yung bangka na naghatid sa amin dito galing Laot kasi yung makina namin ay muling nagloko. So nagpapasalamat tayo sa kanila. Kap, salamat! Kap, maraming salamat! God bless! Thank you, Nakador! So yun, pauwi na sila. Maraming salamat ulit. Yun, so bali pauwi na sila. Shoutout sa inyo, Kap, dyan sa kabilang bangka. Yan, dito na tayo sa tabi. So may tatlong bangka na rin nung nauna. Ayun o, yung blinker. So bali galing din ng Laot dyan. So malayo sila sa amin, kaya yung taga kabilang bayan ho ang nakapaghila sa atin. Oh, salamat! Nakilala ka, pre? Pinsan mo? Yan, yung naghat ng ano ng krodo? Yun mo mga kapitan? So yun, maraming salamat mga kasagwan. Andito na ho tayo sa tabi. Naihatid na tayo nung kabilang bangka na taga kabilang bayan. So shout out ho sa inyo mga kasagwan. Maraming salamat sa inyong kabutihang loob. Kami ihatid dito ng safe dito sa aming lugar. So sana napatnubayan din kayo ng Diyos sa inyong paglalayag pauwi sa inyong bayan. So muli, maraming pong salamat. Hanggang dito na lang po muna yung aking vlog mga kasagwan. Maraming pong salamat muli sa kapitan dyan sa kabilang bangka. Maraming pong salamat. God bless you all. Bye bye. Have a nice day everyone.